Okay guys, welcome to Ruby DG. At ako si Ruby. Ngayon, ang video ito ay share ko sa inyo itong nabili kong phone, Samsung A20s. I-unbox natin. At bago sa lahat, please subscribe my channel at saka paki-press yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod kong video. Ang pag-subscribe naman ay free lang naman yan. Tsaka wala kang babayaran. Ang mangyari lang yung mga next video ko ay dadaan na sa wall mo. At kung gusto mong ma-notify, press mo yung notification bell para ma-notify ka sa mga susunod ko ding video. Ngayon, i-unbox natin ito. Ito nabili ko doon sa Lulu. Mura lang siya. Actually, 1/3 lang siya ng aking salary dito sa Dubai. Bali, 500 plus lang siya ng dirhams. Ngayon, unbox natin. Ayan. Samsung. Ayan siya, Samsung. Samsung Galaxy A20s. Sabi dito, Infinity V display, triple camera, fast charging. Tapos, dito meron na siyang charger at saka ito charger. Dito meron siyang headset. Ayun yung headset niya, yun yung kasama niya. Tapos tignan natin to guys. Basahin natin kung ano ba yung feature niya ng phone na to. So, 4G LTE siya. Ayan. Babasahin ko lang. Octa-core processor. 164.9mm. 6.5. Ang size niya, 6.5 inches. 13MP, 5MP, 8MP, triple rear camera. Ayun, triple rear camera. Tingnan natin. Ayun siya guys. Triple rear camera. Tapos kulay blue. Doon sa pinagbilhan ko, naglagay na sila ng screen protector. Bali, nilagay na free lang daw. Tapos, 8MP front camera. Tapos, 52GB memory. At saka 3GB RAM. Ito ang nagustuhan ko sa 3GB RAM. Kasi yung cellphone kong isa, 1GB RAM at saka 2GB RAM. Sandali lang siyang mag full storage. Saka ito, sakaling mas mabuti yung niya, RAM niya kasi 3GB RAM siya. Kaysa comparing sa 1GB at saka 2GB. Ano siya guys? Dual SIM. Pwede kang maglagay ng dalawang SIM din dito. Kaya ko rin pinili ito kasi ilalagay ko dito yung roaming SIM ko. Tsaka pwede ko rin ilagay yung number ko dito. Excuse me. Ngayon guys, buksan natin. Ayun, di pa siya naka-charge. Wala pa siyang charge, kaya i-charge pa natin. Thank you for watching. Please subscribe my channel. See you next video. And bye.